wait sir. Alayo kami nga din. Kaya pa ito. Ang paso. Hindi, alayo kita na dito. Salamat na pala ha. Ay, ito problema, batos. Kaya na ako importante nga nabuhay ka pa. Ako nagpapasalamat ka nabuhay ka pa. Sila, titipon sa gabi sir ha. Abulos kita. May oras at nirang may adlaw may gabi. Kaya man kanina pa kami ginulat pa paso ito. Hindi, kutsara, dagwiti. Kaya inaini yung mga servisyo. Mga batos. Napakakawang likod ka mo. Gong, salamat Gong. Salamat na ba ito problema? Ay, kapag singa mga kaong kaya muli nga duwa. Manliwat. Upat man ito Gong. Kay kami kagduwa kami kay mga batos na kamo. Alalay kamo dito ay. Hindi ka mo tatloy. Ano naman ka muna? Sutira nga. Ano na waiter? Yan na dito eh. Layo na na, layon. Uy, kung pinupod na ito, hindi na kita sa pagkauna. Dapat pagod na naging order. Kamuhalo. Ulit po, pusi. Wala yung ulit. Ay lang, yan. Kung meron pa nga ako. Basta mawari nga ni Salim. Tira ako pati alalay ni Gong. Sige. Kami siya rin. Ano na yan ni Pibong? Ha? Diri, Gong. Ano yun yakan? Adi lang kami, Gong. Magbaban. Babatay bayo ko tinawag ko. Kaya niya. Adil ako. Batos, tagliban. Sige, aron mga lang ka mo. Ayun na Gong, busog na kami. Busog. Salamat Gong. Problema. Sige, adi lang kami. Para natin bayan kita maunahan. Sige, wala Nakitaan problema. niyo tak. Pinagong, pangalag. Oh, sige. Gong. Adi na yung Agent 45. Go. Agent 45 mo pa kayo nabot ka. Tatong plano. Dikid na po na ni mo ha. Tawag ni Buslaw. Kano ni mo gigidapon. Para makagsumat kung tira bismin, kung tira baraksa. Ano mang Gong? Diretso ko nagtutumba. Kaya Gong, ako matira. Mabulsat na nga ay. May buwata ako. Puta ako may na may bala. Agent 45. Muli nga tagbatos. Kung nagbalat ko ng ba. Sige, wala problema. Nakantabay ako permanente. Babantayan ko pati yung batos. Okay, tudero pumalya. Tingin mo pa ito. Gong, kasi siya na wala ko gadin laut. Pero dinalot mo pa yung bubuhat. Kaya mo ka. Kaya wala kagulot na butamon. Hindi ka lang kamatang istorya. Ha? Gong, Gong. Ayaw Gong. Ayaw Gong kay iskilat sa pagkapulis. Ispay itong sundalo. Wala ka't labot ang direta ng mga posisyon. Ano pangilabot tamon? Ha? Tapos ako din kinabuhi yan ah. Gong, diri na. Gong, pasala ko Gong. Dalang magbuhat ka rin. Ha? Kung batos, nagtitiyo. May adlaw kagiyat, bubulsan tayo ikaw. Shot. Gong. Ayaw Gong. Kay na-eskwela ito pagkapulis. Wala ka't labot. Biskong pati ano kay... Ayaw Andito dir. na pulis. Makarawod. Anak ito ni SPO3. Maing Ismail. Ayaw Gong. Ayaw. Anak adto si Gong Ikuan. Ang pulis. Wala ka't labot mo na nakita yung pulis. To one shot. Gong, ayaw Gong. Kay na-eskwela ito pagkapulis. Wala ka't labot. Biskong pati pulis. Ayaw. Parang pili ka pala ito. Hindi pulis. Ayaw. Anak ito ni SPO1. Agent Maing. Gong, ayaw Gong. Kay na-eskwela ito kung pagka-estudyante. Yo, shoutout nga pala sa Nika Malviso, kay Erika Agner, shoutout din kay Kina Agner, shoutout kan Risa, shoutout kan Ruby Agner Abdon, and shoutout kay Mark Jason Indakulya, and shoutout sa amon section 12 Durkheim, and shoutout sa amon kuan chapter Kugon K5 Silon chapter Lunglib. Ingat. Yo, shoutout kay Mark Angelo Espiritu. Salamat sa panonood mo. Shoutout sa K5 Silon chapter
Long live mga brad. Tapos shoutout mga side step na to Manila na ako mga barkada.